Hello guys! Good morning! Today ay gagawa po tayo ng pizza. So, ito po ang ating mga ingredients. Mag-start na po tayo. Ito po yung 2 cups na bread flour or all-purpose flour. Sifted na po ito. So, ilalagay na po natin itong 1 teaspoon na instant dry yeast. Yan. Haluin po mabuti. Tapos, lalagyan natin ng space dito sa gitna. Lalagay naman natin tong salt. Half teaspoon na salt. Tapos, 2 tablespoon na sugar. Yan. And then, ilalagay na po natin tong 1 egg. Yan. Tapos, itong half cup milk lang. And then, itong 1 tablespoon na margarine or butter pwede. Pag wala kayong butter, pwede yung margarine. So, yan. Pag halu-haluin lang para malusaw yung sugar. Ito po yung pizza dough. Yan. Ganyan lang. Pizza dough to. Okay? Pag ganito na, pwede na siyang masahin. So, ang gagawin natin, kuha tayo ng mat natin. Set aside muna. And then, maglatag tayo ng silicone mat. And then, hugasan na po ang ating kamay para sa pagmasa. Ayan. Okay. Pwede po tayong gumamit ng extra flour para mas ano po siya. Kuha lang po ako ng extra flour. Okay. So, ito po yung ating extra flour. Lagyan po natin konti lang. Konting-konti. Okay. So, gagawin natin yan. Mamasahin lang. Masa-masa ng konti. Lagyan natin ng flour dito. Dandahan lang. Yan. Pag medyo malambot pa, konting flour lang. Pag parang medyo, anong tawag dyan? Matubig or something. So, after 10 minutes, ito na po yung ating dough. So, maganda na po siya. Ang gagawin po natin, lalagyan natin ng konting oil ito. Yung dati nating pinag-anuhan. Tapos itong and then lalagay natin dito, takpan, and then hintayin natin mag-rise siya ng 40 minutes lang.
Okay guys, ito na po ang ating pizza dough. So, for the meantime po, gagamit muna tayo ng mga instant. So, ito po yung instant na pizza sauce. Gumamit po ako ng Quick and Easy Del Monte. Tapos, itong ating pineapple tidbits. And then, yung ating ham. Tapos, yung ating cheese. So, gagawin natin yan. Yan. Palaparin lang po natin. Yan. So, pwede po kayong gumamit ng ganitong lalagyanan lang. Kasi wala pa akong tawag dito. Wala pa akong pizza plate. So, yan po. Gagawin natin ganyan muna. Itong gagawin natin, pwede nyo pong gawing manipis lang, thin crush, para mas masarap. Yan. Yan. Lagyan nyo ng design sa gilid, kanon, para mag-umbok siya. Okay. Yan. Ganyan lang. Oh, sobrang dali. Oh, di ba? Sobrang dali lang. Manipis lang to. And then lagyan nyo ng butas para hindi siya maglobo-lobo siya. Yan. Then, lalagyan na natin siya ng pizza sauce. Konti lang. Ano lang to, yung pizza sauce ko? 4 tablespoon. Sa susunod, gagawa tayo ng own sauce natin, ng sariling sauce. Yan. Pag medyo kulang pa, pwede nyong dagdagan na lang. Instant naman kasi ito eh. Okay. Ganyan lang. Tapos, lalagay na natin itong pwede nyo pong kamayin kasi maghugas lang ng kamay. Yan. Para mas ma-spread nyo. Pwede kayong mag-guantes.
kasi kaming screen. Kaya yung yung tidbits, 1/4 cup lang to or half cup. Depende po sa laki ng gagawin nyo. So, ako lang, konti lang naman dun sa akin. Kaya, lang siya. 1/4 cup na tidbits lang. And then, lagyan natin ng cheese. Okay. Then, gagamit po ako ng quick melt cheese. So, ito po yung gagamitin ko. Yan. Puro instant muna tayo ngayon. Kasi wala tayong nakaprepare na So, lalagyan natin ng cheese. Yan. Para malaki yung meron siyang. Yan. Okay. And then, lagyan po natin ng ham. Yan. Ano ba yan? Yan. So, ito po, Hawaiian pizza or aloha ang tawag nila. Yan, lagyan natin ng ganyan. Oh! Ano ba yan? Mabagal kasi ako gumawa. So, yan. Ganun lang. Yan o. Ito na po yung sakto. So, pwede nyo pa pong dagdagan ng cheese kung gusto nyo. Dagdagan pa po natin ng konti. Yan. And then, i-bake po natin to ng mahina lang. Mga 170 degrees Celsius lang hanggang sa maluto siya. Okay. Jaran! Ito na po ang ating pizza. Oh. Yan. Hiwain na natin kasi wala akong panghiwa na pizza. Kutsilyo muna. Kutsilyo muna ang panghiwa natin. Wala tayong pizza. Ay, ano ba yan? Yan. Oh, ito na po ang ating pizza. Jaran! Ito na po ang ating pizza. Oh, sarap. Yan. Yan. Enjoy. Thank you for watching. Until next week. Bye.